Hey guys, welcome to my YouTube channel. Ngayon, gagawa tayo ng DIY. Magpapalit tayo ng Phillips headlight. Yung LED. All we need is a screwdriver. Oh my god. Yung naka-arrow na blue, yung mga screws na dapat tanggalin. Ayan. Saka yung naka-indicate na dilaw, parang ano lang yan, plastic na lock. Saka yung blue yung screw. Tatanggalin lang natin yan. Pagkatapos na matanggal yung lahat na screws, ayan, baklasin lang yung headlight. Remove yung rubber cap, saka tatanggalin nyo lang like you usually do. Ayan. So before osram yung ginagamit ko. So magpapalit tayo ng Phillips LED kasi mas maliwanag at focused yung yung buga ng Phillips compare sa osram. Okay rin naman yung osram, kaso mas maliwanag yung bitaw ng Phillips, kaya magpapalit tayo ng Phillips. Ayan, yan yung Phillips natin. So sa paglagay, plug and play lang ho siya kasi yung Honda Beat natin ay battery drive na, wala ka nang babaguhin sa linya. Kasi yung akin, nilagyan ko lang yung ng switch, yung low beam.
Uyog dito, uyog. Oh my god.